ngayon marang naranat barong ngemubing pay metlaan damay sa nga balay nga indan nagdagusan tayo nga tirabi ay di bakit nagkarayang ay bakit nga inyar areng ala ka din baruk uray maminsan laeng di nagpagustuhan ipatay ko dayto yan nalakating baro uray maminsan laeng kaday di baro ngay namet insumpa pagustan ka na nang hindi mo ipagbaga bagkan ka na ta segunda manok kang emiti siyak na laro adong hindi jemput gubat at bakit ngayon marang narin at barong ngemubing pay maglaeng damay sa nga balay nga indan nagdagusan nga tirabi ay di bakit nagkaraya ay di bakit nga inyar areng ala ka din baro nguray maminsan laeng no di nagpagustuhan ipatay ko dayto yan nalakang baro oray maminsan